Yun mga kadayway, na tapos na natin pag-assemble ang ating ginagawang box. Parang pareho lang sila sa D12 na speaker natin. So maliit lang to kunti. Saka na i-share ng video sa ang sukat nito kung ma-sound test na natin. So ganito lang siya pagkayari guys. So simple lang siya. 1/2 na marine plywood. So, itong sa air hole at saka tweeter, speaker, amplifier, mini amp. So asimbolin na natin. So tara. Wala nang capacitor ang nilagay natin kasi may ano na dito sa ditin sa Twitter, may capacitor na para sa Twitter na to. So wala na tayo nilagay. So guys, natapos na natin pag hinang ang ating mga speaker. Itong ditin natin at itong Twitter na saksak na natin dito sa speaker sa Twitter. Wala pa tong LED guys, kasi i-testing pa natin kung ano ang tunog nito. So tara. Yun, tapos na. Sound test na lang ko lang, sound check kung ano bang tunog nito. So madali lang guys. So sound test na tayo. Wala pang liha kasi testing muna natin. Gumalaw pa guys, gumalaw, basa pa yung stick wheel. Ayos guys, malakas. So naka alas 12 pa ang kanyang volume, malakas na. So hindi pa natin mapalakasan ng todo kasi basa pa ang ating stick wheel dito na nilagay, kasi bago lang to natapos.
2,000 years later. Yo, what's up guys? In this video, i-share ko na ang sukat nitong ginagawa nating portable na mini karaoke or mini amplifier na Bluetooth. Tapos na siya guys. So, nalagyan na natin ng leader. So, tapos na siya. So, i-sound test natin. Pakinggan natin kung ayos ba sa inyo ang tunog. Kung sa akin is ayos na siya. Ang design hindi ko na bago. Kasi sabi ko nga na kung hindi mabuti ang kanyang tunog is ibahin natin ang design. Pero hindi ko na naiba. Ito na siya mga idol. Tapos na natin ang paglagay ng leader lang to mga idol, leader. So ayos na siyang tingnan. Itong green is leader na to. Leader at saka ilagyan natin ng corner nga plastic at handle para siya, handy. Ito ang kanyang sukat guys. Ang dito sa ibabaw ang unahin natin. Ang kanyang lapad is 15 inches. Saka ang kanyang dito sa likod dito is 14 inches. Kanyang taas is 21 cm. So 15 inches kung sa outer tayo magbase. So ganito lang siya. Dito pareho lang dito sa kuan. Sa likod pareho lang, square man to. Dali na to. So ganito lang sa guys. Ang taas 21. Saka dito 15 inches. So yun lang guys. So i-sound test na natin. Oh,